So guys, ko-compare nyo yung pag-angat ng pakpak sa pagbaba. Ito guys, walang puwersa guys. Mas makikita nyo dito, ayan guys, namung dugo, buto ay walay guys, kasi makakapa mo to eh. Yung pakpak nya dapat dikit dito sa balikat. Ito putol, isang angat mo lang guys, alam mo na agad yung problema. Kasi ito putol, yung buto dito ay nagduduktong, kaya walang lakas guys. Oh. What's up guys? So for today's video is we have a rescue pigeon. So one of my friends, si Dodong guys, may napuntang kalapati doon sa bahay nila. Then nag-check siya doon sa paligid, wala naman nagkakalapati. And tinry niyang kontakin si Jaymel, yung I'm much more taller dati than ding you nag-iibon. before. So guys, I'm much more taller than wala you nang before. kulungan si Memel, kaya tinawag ako ni Dodong. Kinontak niya ako sa messenger. And May there's kalapati blue daw book doon on sa the kanila bottom. na hindi lumilipad. Papa, show them they have a blue there. Yeah. So guys, we I'm got much this more bird. taller than you. So, pagtingin ko guys, pilay siya, pilay. Can you hold this thing? I'm So not guys, kaya pala hindi siya nakakalipad. And kaya hindi siya nakakalipad guys. Tapos ano siya, nirescue siya ni Dongsky. Tapos kinontak niya tayo para nga matingnan. Oh, there's Tito Jude na. So guys, we'll just show you this one and then we'll check on. Ayun oh, sarap oh. We'll check on him tomorrow guys, but I'll just show you. Oh, you're showing your face ng nagkukuk. Oh guys oh, yung pakpak niya balik guys. Makakapa mo yung buto. Look under, sing. Yeah. Hold down. Just get that. So guys, itatabi muna natin to guys dahil gabi na. Goodbye! We'll see you later guys. That was so long. Yun, so guys, buksan ko lang ilaw sa likod guys. So yan. Oo, sasabay ko. Guys, yun. So yun nga, meron tayong kaibigan na nagpa-rescue ng kalapati guys. So itatabi muna natin siya ngayon. Check natin bukas ng umaga. So guys, I'm Redfly. kung around soldiers kayo, purok dos, tapos nawawalan kayo ng checkered guys, tapos yung singsing niya is pink. Ayan guys, comment lang kayo guys, or kontakin nyo lang kami guys. Ayan guys. So, kaya niya ako kinontak kasi guys, wala siyang paglalagyan doon sa kanila. And maraming pusa. Baka nga mamatay lang to, makain pa. So, itatabi muna natin siya guys. And then wala din siyang pagkain pang kalapate. So, kinontak niya tayo guys. At alam niya nag-iibon tayo. Kasi ako lang dito sa lugar namin na nag-iibon. Siguro marami sa barracks, ganyan. Pero sa mga kaibigan ko, sa mga kalugar ko, isa lang ako nag-iibon dito.
Ayan guys, oh. Walang pwersa yung pakpak niya guys. Putol yung buto guys. Shoutout sa Idong. So sana matrace natin may-ari nito, makuha niya guys. Tingnan pa natin bukas na umaga. Or check na natin ngayon bago natin siya ilagay doon sa isolation cage. So guys, compare nyo yung pag-angat ng pakpak sa pagbaba. Ito guys, walang puwersa guys. Mas makikita nyo dito ayan guys, namung dugo, buto ay walay guys, kasi makakapa mo to eh. Yung pakpak nya dapat dikit dito sa balikat. Ito putol, isang angat mo lang guys, alam mo na agad yung problema. Kasi ito putol, yung buto dito ay nagduduktong, kaya walang lakas guys, oh. So yun nga, buti maawain si Dodong, and alam niya na baka mapatrace pa natin to sa tunay na may-ari, kaya kinontak na tayo sa messenger. So guys, kung sa inyo to, and guys, kunin nyo to guys, kawawa naman. So ang purpose natin guys is sana itabi muna natin siya hanggang matrace yung may-ari, kasi hindi rin mapapakain ni Dongsky to doon, at wala siyang pagkain ng kalapate or pang manok, tsaka wala din siyang kulungan. Most probably baka madali pa ng pusa, kasi tinakpan niya lang ng basket ng labahan guys. Ayun guys, kung sa inyo to guys, papakainin muna natin siya, at kita nyo naman guys, labas na yung kill bone nya, sobrang payat guys. And mukhang pag-alagala na lang to na padpad. Swerte niya, napadpad siya doon kay Dongsky, dahil kung hindi baka pinabayaan lang to ng makain ng pusa sa labas. Shoutout sa Idong. And yan guys, baka may kakilala kayo na may checkered, basta dito sa area na to guys, makakuha nyo to guys, isusoli natin to guys, papakain lang natin ngayon and itatabi, kasi walang kulungan talaga doon sa tunay na naka-rescue dito, si Dongsky. Shoutout sa itol, at bibigyan pa chance to makuha ulit.